Kumusta mga kaibigan? Ngayon, tutorial muna tayo mga kaibigan. So, ganito ba yung DVD player niyo mga kaibigan? Ayan, oh. Hindi yan ginagalaw yung open close niya, pero ayan, lumalabas, pasok yung CD niya mga kaibigan. So, pag ganito mga kaibigan, syempre, buksan na natin to, ano? Ayan. Pag mga ganito na mga trouble mga kaibigan, simple lang to. Kailangan lang natin linisan muna yung mechanical niya mga kaibigan. So, kuha ka lang ng paintbrush na malinis. Tapos, ayan. Ito yung may itong may CD. Ito po yung mechanical disc niya mga kaibigan. So, bubuksan lang po natin yan mga kaibigan. Ayan. Kasi minsan madumi yan. Daming alikabok. So kailangan natin brushan yan muna yung mechanical disc niya. So ganun lang mga kaibigan. So kung hindi naman kaya, paggawa nyo lang din kung sa mga marunong mga kaibigan para hindi lumaki yung sira nito. Yan. Ito, nilinisan ko lang to, prinasan ko lang, tapos binalik ko uli mga kaibigan. So, gumana na siya. Yung na brushan ko na siya ng paintbrush na yung malinis mga kaibigan. Yan, tingnan nyo, may ilaw na po yung lens niya mga kaibigan. So, ibabalik ko na po yung disc niya. Ayan. Ganun lang mga kaibigan. So, ayan, titesting na po natin mga kaibigan. Ayan, gumagana na siya. So, ganun lang. So, maraming salamat sa panonood mga kaibigan.